Ado yun na kami. Ado yun na si Mel. Nagabot na. Ben. Si Greg. Amo na gadi ado sa produkto. Nagsusuma na mga kino na nasusunod. So, pinagimirin dala na nga ni Suhoy ba? Anyway, kana suggestion is that kading produkto sa was i-enhance. We have to enhance it. Tangani makakwalify for export. And then, mag-search dito paguli no maraya klaseng pili, maraya klaseng photo, and then so lugar nga ni na uda langaw. So, mukhang gaan ng mga preparasyon. Tangani makakwalify for export. So, mukhang pagsusumana ng mana. Pero meanwhile, tayong kami entertainment din sa tubangan na kangina pa malangugal magtugtog.